Ala po, naglaing nagpagkapagkal. Sana all. Nay, bawal matukol. Bawal maputol ang talong. Nay, apay nagpartas Anong gagawin? Nalpas putan. Ay, natangkenan. Ay, bawal mabitak. Ay, bawal mabitak. O, ulitin na lang, hindi. Bawal mabitak. Nay, natukol. Ang bawal mabitak, bawal maputol. Ala, permimo ni Madam Mart. Talaga nga ni Ramos-Ramos naman. Yan, sige, go! Pen, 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 di Sara pen, di Cuchillo, di Armacen. Go! Sige! Ayan, sino kayo mananalo? Laingam, sige ante, pagkapagkalam. Imaginem nga daytan day kuha tarong nila kay mo. Niala dapay pa kedel na. Panggargaritan. Sige. Galingan niyo po. Siguraduhan nyo lang agloy-loy. Kailangan magloy-loy, di ba? Gaganon, madam, Kasi dapat umlay. No, tatay nakatangtangkan, dapat umlay. Sige, alam, antini, gargaryot. At dapat pakaga na. Okay. Ayan, mukhang may mananalo na. Ano, madam? Patingin itong isa. Ayun, may nanalo na. Okay. Ayan. At dati na nga bakin apo. Dahil kalaingan nga agpaumlay. Sayang si nanay. Tatay kung kurang paggargaryutan na pa. Adapay pakedel na dyan ti ulo-ulo na. Kung ano pa yun Okay, congratulations po sa inyong dalawa. Asan po yung kanilang pa-premyo, madam? Okay, so kunin niyo po yung prize po ninyo dito.